nanindugan ng defense team ni Vice President Sara Duterte nga ang probable cause nga nakita sa House Committee sa duwa ka impeachment complaints ang wala nagkakahurugan nga guilty ang Vice Presidente. Sino kay Attorney Michael Poa ang spokesperson sang defense panel. Ang probable cause na nagkakahulugan lamang nga ginpili sang committee members nga ipadayon o kung i-transmit ang kaso sa plenaryo. Wala ini nagkakahulugan sa sayang nga guilty, mayara sang liability kag may sala ang Vice Presidente. Gindugang pa sila nga hindi man makakilibot ang desisyon sang committee bangod nga ginalauman na sang kampo ni Duterte nga igapaday ng kaso sa full trial sa Senado. Hindi na po natin ikinagulat yung naging resulta ng botohan on the determination of probable cause. Pero siguro marahil mas maganda ay mapailuwanag din natin sa ating mga kababayan na probable cause does not equate to liability or guilt. No? It just means that the committee deemed it sufficient to move on dito sa process natin, which is, again, ibibigay ito itatransmit itong naging resolusyon ng committee sa plenary para makuha man ng 1/3 vote at iakyat sa Senado ang articles of impeachment. Si kabayan sang pahayag ni Attorney Michael Poa, sabi ang kabayan nagapabilin ng panindugan sang defense team nga hindi legal ang mga series ang hearing nga ginpadagayon sang Justice Panel sa impeachment case batok sa Vice Presidente. Batanan nga naglabot sa ikapat nga hearing bagod dalayon nga nagboto ang miyembro sang committee kag nakitaan sang probable cause ang duha ka reklamo batok kay VP Sara. Sunod kay Poa, padayon nga nagapanindugan ang panel sang posisyon sila nga una nga ginpaabot sa Korte Suprema pagi sa isa ka petisyon para ipauntat ang mga hearing. Series of hearings, dito sa Committee on Justice, talagang hindi naman natin winave yung ating posisyon and we remain consistent doon sa petisyon na hinain natin sa Korte Suprema. No? Dahil ayon sa aming pananaw, ang aming posisyon ay may mga constitutional infirmities yung mga ginanap na pagdinig, no? Dahil nga sa amin, this is already going beyond the scope of purely determination of probable cause dahil ito ay venturing na dun sa mga dapat na pinag-uusapan o ginagawa pag may trial na, which is vested by the Constitution exclusively on the Senate sitting as an impeachment court. No? So yun ang ating laman ng petisyon. Sa ngayon, syempre po, naghihintay tayo ng resolusyon galing sa Supreme Court. Pero bagaman wala pang mga ganyang resolution from the Supreme Court, tayo naman ay tuloy-tuloy pa rin ang paghahanda dahil kung sakali mang ito ay maiakyat sa Senado, gusto nating mapakita talaga sa taong bayan na walang basihan yung mga aligasyon laban sa ating Vice Presidente. Nabalikan si Attorney Michael Poa.